mga listeners natin ngayon. Kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So tayo po ay mapapakinggan sa ibang radio station dito sa Bicol region, saan man kayo naka-monitor, naka-tune up. Hello sa inyong lahat. And of course, sa mga nasa Facebook. Hello po sa inyong lahat. Ulitin ko lang, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yan po ang aking text hotline. Hello kay Sir Nems Flora, dyan sa Technical Department ng DCGB, okay? So, may mga nagtatanong, lalo dito sa Legazpi. Oo, kailan daw uli yung free health consultation? Oo, actually, pwede ko naman kayo po pagbigyan hanggang December 30. Oo, hanggang December 30. Sige lang kayo, free health consultation tayo. Para mas marami po tayong matulungan. No? Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Kaya calling all people na may mga problema sa kalusugan, huwag niyo pong hintayin lumala ang inyong mga sakit. Bumisita kaagad sa mga CMD offices. So yan, tandaan po, free health consultation po, CMD Center in Legazpi hanggang December 30. 9 a.m. to 5 p.m. lang po, ha? Kung may mga dati ng laboratory result, pwede nyo pong dalhin ang inyong mga latest laboratory results. At kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating product, ay nako from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Ngayon, kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad, karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad, karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. At yung mga nagtatanong dyan sa area ng Camarines Norte, kung kailan daw uli yung gagawin natin na health symposium. Abang-abang lang po kayo at gagawin ko ang schedule. Opo, iba kasi yung nakaka-attend ng health symposium. Dito kasi tuturuan namin kayo maging doktor sa inyong mga sarili because the best doctor to yourself is you. At mas maganda nga yung mga umuulit-ulit na nag-a-attend. Para later on, pag marami kayong alam, napansin niyo yan, wala nang basta-basta nagkakasakit sa family. Wala nang basta-basta tinatakbo ng ospital. Kung marunong kayo about our Power Trio. Pag sinabi Power Trio, it's the perfect combination of CMD, CBF, at ang ating Cell Biojuice. Tried and tested po yan. Marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin sila. Siguro after ng kabisihan, maano ko lang, yung schedule ko ay for sure, iikot uli tayo para mag-conduct ng health symposium. Dito kami namulat kasi. Nung umikot ang mga doktor natin na nag-conduct ng health symposium, doon po namin na nakita yung mga mali namin sa lifestyle at natuto kami paano i-manage, ma-rejuvenate the natural way. Kaya nga baga, madalas sabihin ko, 20 years ago, when nasa 40s ako, feeling ko I was on my 60s already. Good news, hindi na po ngayon. 63 going 64 comes 2024. So sa ating lahat, sana po ay salubungin natin ang 2024 na healthy tayo. Opo, at ayan, kung yung mga gustong gawin ng negosyo,
welcome kayo sa amin. We need distributors, we need retailer. Opo, kailangan natin yan ng mga ganon. Lalo na yung may mga sari-sari store dyan. Aralin nyo po paano kayo magiging retailer ng ating product. Dagdag na kita, dagdag na yung bang in a way, nakatulong ka na sa mga tao sa paligid mo, madadagdagan din ang iyong kita. O, di ba? Mag-apply kayo sa amin, ha? Okay, kung may tanong when it comes to health, eto uli yung aking text hotline. I-text lang, edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717. At eto ngayon, mga sakit ng mga kalalakihan, nag-edad 40 up, usually, pag hindi naging maingat, nagkakaroon ng problema, prostate problem. Pakinggan po natin. Okay, nandito kami ngayon sa Daet, Camarines Norte. Nag-conduct ng health symposium, pero meron ditong napakinggan ko na ang ganda ng kanyang kwento. Nanay, anong pangalan, taga saan ka, at ano yung magandang experience mo sa paggamit ng ating produkto? Ako po ay si Rupina Pahares sa San Lorenzo, Barangay Matakong. Ang edad ko po ay 75. Ang experience ko po sa CMD ay ganito po ang pangyayari. Ang aking asawa po ay hindi nakakaihi. Nagpunta po kami ng provincial. Huwag ka na mag-mention ng pangalan ng doktor, ha? Iyo po. Ang provincial ay kinabitan po ng catheter. Pagkatapos po, nung aalsa na po, di na po kami inintindi. Tapos po, nung namahapon na po, maalas dos na, di kami iniintindi. Nag-alis na po kami. Nanghingi kami ng tulong sa kaibigan naming doktor. Doon kami po dinala sa Talubatib. Ngayon po, naalsa na po siya ng catheter. Siya po ay nagkabit ng catheter ay 4 na buwan. Noon po ay saka po ay, sige po ang palit niya ng catheter, ay ang sinasabi po ay puopera na, hinihingan po kami ng 100,000. Ay wala naman po kaming maibigay. Naisipan po namin na bumalik kami sa CMD. Nagpagamot na po siya doon. Ngunit naglipas po ng 1 taon, hindi na siya bumalik. Nang bumalik po kami, may catheter na. Di nagbili na po kami ng CMD. Sinarili na lang na po namin na tangkasin ng catheter. Nagbili po ako ng yung kiringgilya, saka ko po inalis yung catheter. Noon po, doon ko na po pinagpatuloy namin ang paggamit ng CMD hanggang ngayon. Ilang drops per day iniinom ni tatay? Ay, kuwan po, 60 po sa 1.5 na tubig. Dahil doon po mga sa ko. Yun po ay iniinom niya maghapon. Araw-araw po, 1 puno doon. Ngayon po, malakas na po siya, naganda ang katawan niya, yung kutis po niya naganda, na pirmi na po siyang nagraragpa sa nyugan, nagpapalaw. Kaya po, ang buhay po niya ay nasa CMB at pinalakas siya hanggang ngayon. At kaya po, habang nabubuhay daw po siya, hindi siya matigil ng CMD. Para po siya ay gumaling, siya ay magpatuloy na hindi na siya magkasakit. Pati po ako, nagtitake na din po ako, para po ako ay lumakas na hindi naman din magkasakit. Yun lang po at marami pong salamat sa CMD. Una-una po ay sa Panginoon. Yes, nanay. Salamat sa pagtitiwala. Anong masabi mo sa mga makakapakinig ng iyong kwento? Sana po ay sila ay mag-take din. Meron po sa aking kakapari ko. Ayan sa mga listeners natin, nakakatawa, akalain mo yan, kailangan nilang mag-raise ng 100,000 para maoperahan. Pero CMD lang pala, patak lang pala yung kailangan nila, okay? So, ulitin ko yung aking text hotline, it's 0939-904-0717, 0939-904-0717, para naman ay, makatulong tayo sa may mga problema sa kalusugan. Ito, isa uling kwento ng kagalingan. Paano siya natulungan ng ating produkto? Yan, teka muna ito. Ano kaya itong
Jerry Gallstone daw. Teka ha, pakinggan muna natin. Mukhang hindi ko to alam kung saan ko to nakuha. Ayan, pakinggan po natin. Ay, magandang hapon po sa atin pong lahat na Sige, go. Magsalita na po kayo, sir. magandang hapon po. Ako po ay Pangalan, ang pangalan ko po ay si Jerry Lucena, taga Puro 4 Kalasgasan po. Ako po ay nagkaroon po ng isang sakit po na malala sa bato sa abdo. Bato po sa abdo na actually na hospital din po ako. So ang sabi po kasi nila, operahan na po ako. Kung hindi pa maoperahan ka agad, mamamatay po ako. So pinilit ko pong maghanap po ako ng lunas na hanggang sa natuklasan ko po ang product po ng CMD. Kaya dito ko po na patutuhanan sa aking sarili na siya po ang tunay na nagpagaling po sa aking karamdaman. Maging sa aking mga serulanin po isa pa po sa aking mata, nagtik lang po ako ng eye drops. Gumaling po dahil ang trabaho ko po kasi welder po ako. Yun lang po ang may sasabi ko po. Kaya kayo pong hindi nakakasubok sa produkto pong ito, subukan nyo po, itry nyo, wala naman pong mawawala sa inyo. So ito, totoo pong nagpapagaling po ito na produkto po na hindi pa masyadong palibasa, hindi pa po siya masyadong kilala. So sa akin po, sa aking sarili, kilala ko na po ngayon, nasubukan ko po. Sige. Ang pangalan ko po, ako po ay si Jerry Lucena. Nakatira po ako sa Puro 4 Kalasgasan. At ang edad ko po ay now 56 na po ako. Sige po. Ayan, medyo mabagal lang siya magsalita. So anyway, hello sa inyong lahat. Hello kay Ma'am Mayet Adina and Ma'am Floriden Kalimlim. At andyan niya kita ko, Mr. Romeo Ricafort and Ma'am Sara Sarco. And of course, sa mga nanonood sa Facebook, sa ibang radio station at mga listeners natin, saan mang radio station kayo nakikinig, hello po sa inyong lahat. Okay? So, ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939-904-0717. 0939-904-0717. At eto tayo ngayon. Tinitingnan ko kung kakayanin pa ng ating oras. Isang maiksi lang to. Ito, pakinggan natin na isa pang number 28. Opo, paano siya natulungan? Paano nakatulong sa kanila yung ating produkto? Ano yung pangalan nito? Roda Reglos. Pwede ba sa may mga epileptic ang ating product? Oo, actually marami tayong mga epileptic na cases ay natulungan talaga ng ating produkto. Like for example, merong yung anak ng aking batchmate before na araw-araw yung atake. Hindi na yata kaya nung oras yung kung mag-play pa ako ng isang testimony. Hindi na, araw-araw yung atake. Akalain mo yan na, sabi niya, na, lubog na sila sa utang. Isang teacher, batchmate ko yun. Lubog na sila sa utang dahil nagpapagamot sa anak niya na epileptic. Araw-araw yung atake. At nakiusap na nga araw yung, yung principal na patigilin na muna kasi araw-araw doon sa school pa nangyayari. Sabi ko, subukan lang yung ating product. That time po, hindi ko pa masyadong kabisado talaga. Sabi ko, subukan lang. Alam niyo po, yung dating araw-araw yung atake, dumating ang time na parang aatakihin, hindi na natutuloy. Sabi ko, wow, ituloy lang. And finally talaga, bumilib yung aking batchmate kasi yun, nakapagpatuloy uli yung kanyang anak
sa pag-aaral. Nawala na yun, na epileptic na yun, okay? So, yan po kaganda yung ating product. Kaya sa mga listeners natin, kailangan lang talagang subukan para mapatunayan. Hello kay Ma'am Jennifer Morcoso. Kailangan lang subukan ang ating product. At yung mga, may pinaplano kasi ako may pinaplano ako na dalhin, magkaroon tayo ng mga CMD dropping station sa mga barangay. Oo, mas maganda sana kung kayo na po ang lumapit sa amin. Kung may mga sari-sari store kayo, dadagdagan natin ang inyong negosyo. CMD dropping station sa barangay. At hindi nyo naman talaga problema yung customer. Kasi yung mga customer nyo sa sari-sari store, sila din ang magiging customer nyo sa ating CMD. Kaya kung hindi pa namin nagagawa na ikutin, ikutin ang mga barangay, kayo na po ang lumapit sa amin. Ito, kung may listener dyan na sari-sari store, kunin mo yung aking text hotline. Mag-apply kayo sa aking office, Ito yung aking text hotline, 0939-9040717, 0939-9040717. Project ko po yan, sana magawa namin. Kailangan talaga yung mga magsusupport na bawat barangay may dropping station tayo. Siguro mga 2 o 3 sari-sari store sa barangay. Kayo ang maging dropping station sa mga barangay. O, di ba? CMD dropping station sa barangay. Kasi, yung mga hindi kayang bumili ng bote-bote, drops, 2 pesos per drop. So, halimbawa, ang kailangan mo ay 30 drops per day. So, 60 pesos per day. 'Di ba? Ganun po ang gagawin natin. Mag-apply kayo sa amin. First come, first serve, 'di ba? Hindi problema, basta lalagyan natin ng tarpaulin ang inyong mga tindahan na HCI CMD available here. Gusto niyo madagdagan ang inyong mga kita? Mag-apply kaagad kayo sa amin, okay? So, ulitin ko lang yung aking text hotline. Ang bilis ng oras, hinanap ko lang yung ating mga center, kung saan pwede kayong bumili ng ating product. Basta ako, seryoso ako dyan sa project na yan na ZMD dropping station sa bawat barangay. 2 hanggang malaking barangay, mga 3 siguro na sari-sari store. Okay, so dito banggitin ko lang dyan sa area ng Camarines Norte. May CMD na po tayo dyan sa King's Pharmacy, sa Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Sa TGP Pharmacy sa Magallanes, Sorsogon, may CMD tayo sa Butika sa Buitison Street, Magallanes, Sorsogon. CMD Center at Adobis, Kasiguran, in front of Kasiguran Technical Vocational School. CMD Center sa Father Gomez Street, Barangay San Pedro, Irosin, Sorsogon. Joy de Silbulos, Procwan, Kawayan, Manito. RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawo, Dragay, near Ragay Central School. Mamilet Hiroy, Barangay 22, Binanuahan East, Legazpi City. So, yan. Dito na tayo sa iba natin na, asa na nga yung ating recorder, sa iba natin na mga retailer. Pero ulitin ko lang, CMD Center and mga retailer po natin. Pakinggan na lang po natin. Okay, para sa pangangailangan natin ng mga CMD products, bumisita lang dyan sa area ng Camarines Norte, CMD Office at Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracale, Infant Tugos Elementary School. Sa Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Casorog Checkpoint. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Josel's Garden. Sa corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte.
And mayroon tayong mga authorized na mga outlets sa Farmacia ni Kiana, Centro Robinsons, in front Municipal Hall. Ma'am Helen Valenzuela, in front Canoreco, Batobalane, Paracale. Lilian Salen, alias General Merchandise, Procuan, Barangay Batobalane. Mr. Holito Limpot, Porok 6, Lara Jose Panganiban. Susan Correa Abais at Rusans Transient House, Porok 2, Lagon. Sa Doctor's Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. Margel's Pharmacy sa sentro ng Mercedes, Camarines Norte. CJ Pharmacy, Matakong, San Lorenzo, Ruiz, Camarines Norte. Salvico Pharmacy, in front Labo District Hospital sa Barangay Talubatib, Labo. At sa Camarines Sur, CMD Center at Dortree Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur at Top JC Marketing. Sa L&L Building, Bolalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Porok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Andyan din si Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. CMD Center, at 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. At meron tayo sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Andyan din po si Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. CMD Outlet at Zone 1, Barangay San Antonio, Tito's Restaurant, Pili, Camarines Sur. Sa area ng Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Bato, Catanduanes. Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes. Si Amdistaki Center sa San Pedro, Vera, Catanduanes. At meron tayo dyan sa NAB Wellness Center, Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, malapit sa Power Zone Gasoline Station. Sa area ng Masbate, Ma'am Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. CM Distaki Center at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City. Harapan lamang ng Banco de Oro. Jet City Pharma Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate. Harap lang ng Barangay Hall. Ma'am Alice Amor, Porok 7, Barangay Bagumbayan, Masbate. At sa area ng Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Casillas, Sorsogon. Jeneline Mangampo, Porok 2, Inang, Pilar, Sorsogon. Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. CMD Pharmacy, care of Ma'am Nelita Abion, Comadcad, Casillas, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Annabel Maquinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supplies, Centro, Pilar, Sorsogon. CMD Office at Room 204, ACM Building, Corner, Burgos Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City. Harapan lamang ng Iglesia ni Cristo Chapel. Maria Jinky Hakilmo, Porok 6, Bolabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Ma'am Rosemary Haji sa Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon City. Sa JNC Store, sa Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. At sa 1st District of Albay, andyan si Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Porok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL, Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. CMD Office at 2nd floor, Center Point Building at Top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Rodel Mancera, Sugod, Bakakay, Albay. Ma'am Michelle Biasca, si Amdistaki Center, AM Building, Magsaysay Avenue, Corner, Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay.
CMD Office at Unit 4, Building B, Purok 1, Villa Maria Compound, San Isidro, Santo Domingo, Albay, at Top DM, Mixers Paint Center. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Ma'am Delia Kissing, Purok 4, Lidong, Santo Domingo. Kapitan Samson Bertumen, Nahapunan, Bakakay. At syempre dito sa Legazpi City, ang aking CMD office at second floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. Ma'am Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Albay, Errol Asuncion, Ersol Store Centro, Rapo-Rapo, Albay, Emilia Leoneta, Mancao, Rapo-Rapo, Rafael Escalador, Morok Borocan, Rapo-Rapo, Joan Serrano, Magabawan, Rapo-Rapo, Toy Dahak, Toy General Merchandise, Purok 3 Bakma nito. Frechi Berenya, Purok 7, Malabog, Daraga, Albay, Joseph. Ayan, Ma'am Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay, Rowena Neo, Avon Outlet, Libianos Residence, number 14, Borgo Street, Ilao, Daraga, Albay, Joy de Bulos, Purok 1, Kawayan, Manito, Albay. Andyan din si Ma'am Lizelle Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi, Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Andyan din si Ma'am Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay, Nora Aison, Purok, Legazpi City. Andyan din po si Ma'am Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig. CMD Office at second floor ng Kamalig Market. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Ma'am Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Ma'am Teresita Red, League 1, Rapo-Rapo. Sa Calyos Bakery in front, Barangay Hall ng Humapon. Also sa 3rd District of Albay, Refugios Drugstore, Pantaw, Libon, Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market. Rexy Sardeñas Store beside LBC, Ginubatan, Ami Canseco, sa Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS. Ultrapay Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi, CMD Office, at second floor, sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Polangi, at sa second floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Ma'am Rosana Rehis, Care of Office of Barangay Affairs sa munisipyo ng Uwas, Albay. Andiyan din si Ma'am Nea Pasino, San Francisco, Ginubatan, in front Tria Cable TV Office. So ayan, sa mga listeners natin, kung saan pwede kayo bumili ng ating CMD. But of course, for those people na mga first-timer, the best sa CMD Center kayo makapunta muna, ha? Para mag-guide kayo properly, what's the best thing to do with your health problems. Opo. At extended ko, free health consultation tayo hanggang December 30. Ano na ngayon? 27, 28, 29, 30. Hanggang December 30, visit lang CMD Center in Legazpi. Libre po kayo mag-konsulta. Free health consultation. Kung may mga dati ng laboratory results, pakidala lang po para mabilis tayo. Okay? So, ayan, ulitin ko na lang yung aking text hotline. I-text lang edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo sa 0939-904-0717, mga taga-Camarines Norte, abang-abang lang kayo at maggagawa ako ng schedule uli. Iikot ang iyong lingkod para sa gagawin natin na series of health symposium. Okay? So, yan. Ubos na ang ating oras. Maraming salamat. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.